Ayan mga boss, magandang hapon. Ganyan palang paggawa niya, no? Oh, oh, si, yan. May plastic ka pa dyan, be. Ano lang dito ako yung Guyabano. Yun, Plastic. yan, uy. Ganyan pala yan. Ayan mga pinsan namin dito, San Pablo, Alaminos. Kasya pa, kasya. May dada, no? Ganito to, ano to, tag-araw. Di ganong nasa ba? Yun. Pagka hindi makakuha na, no? Yun. Hindi na yan. Ang galing ah. Yan nga pala yun. Yun. Yan. Yan mga boss. Yan. Thank you. Yan oh. O magkuha na kayo na yan. Lagay mo na tol. Kumadain mo na. Ito muna. Yan, yun muna. Yun. Dahil mo ng pagpuro. Ay, lago pala ni Giraray doon. Ano ko mapistuan doon? Mga bag, pwedeng talungin naman. Dahil pwede naman tong pantungan pa. Oo. Diyan sa ibabaw na lang yan. Yan. Electric one ka pala dyan eh. Yes, sige. Oh. Wala na. Dali mo sa Cavite. Ay, dami niyan doon. Hindi ako magdala niyan. Okay mga boss. May kaibanan din ako Thank you. Ano, mga ito lang. Sabakan.